Ayan. Hello po guys. Magandang hapon po sa inyong lahat. Live na ata tayo ngayon. Ayan. Excited na po ba kayo na magaganap po ang libreng pa-training mula sa Far East Maritime Training Center at talagang excited ako dahil mangyayari ito sa araw na ito ngayon, no? Kaya ito guys, alam ko marami sa inyo ang nasubaybay na ngayon at yan, libre po kayo mag-comment kung nasaan po kayo, lupalop ng mundo ngayon. Shoutout ko po kayo. At katulad ni, sige, shoutout muna natin si Jonas Hermoso. Good afternoon po sa inyong lahat. Ayan. So una sa lahat, magpasalamat muna tayo sa ating Panginoon na sa blessings na ipagkakaloob niya sa atin sa araw na ito. At ginamit po ang ating buhay sa cruise ship at upang magbigay ng mga ganitong programa para sa mga aspiring seafarers, mga ex-crew na gustong magbarko. So, maswerte din tayo at nakilala natin ang Far East Maritime Center at gusto kong ipakilala sa inyo mamaya yung may-ari, isa sa may-ari ng training center na ito. Bago dyan, yung mechanics na banggit ko po sa inyo, maliit na favor lang po iyon. Pakilike lang po ang ating page at saka pakipollow po yung Far East Maritime Center, no? Pa-subscribe na rin po ng YouTube channel ko and yun lang po, napakasimple lang. At nga pala, idadagdag ko po, no, sa raffle yung mga nag-share, no? Kasama ko ngayon ang aking assistant si Jolette. At kung sino man ang nag-share po ng ating live coverage ngayon, isasama po natin dun sa raffle draw. So yan. Medyo may konting technical problems lang, no? Sige, subukan lang natin to. Yan. Tapos mamaya pag-usapan natin kung may questions rin kayo, no, about sa pagbabarko, pwede rin po kayo magtanong dyan. Para, ayan. Hindi natin makapakita, siguro papakita mo na lang yung spinning wheel natin. Ayan. Medyo kasi mahina lang ng konti yung wifi. Pero bago dyan, batiin muna natin, no, yung ating mga members dito. Ayan, ang dami po. Sandali. Simula muna tayo. Simulan natin kay Antina. Hello po, good afternoon. Excited na po. Si Lynn Acebuche Estelier. Ayan. Ayun nga guys, mention ko lang sa inyo. Yung mechanics, paki-share, like po ang ating page. Tapos kung sino po yung may sharer badge dito ngayon, yun po isasama po natin sa raffle draw for today. Ayan ha. So, at saka meron pa po tayo tomorrow. So yun. So hindi po natatapos ang biyaya na pinagkakalob sa atin ng ating Panginoon. So ayan. So kung sino man ang hindi manalo o palarin ngayon ay meron po ulit tayo bukas. So yun, sa Compass Training Center naman yun. This time, dito tayo sa Far East. So yan. Magandang araw kay Mark Molina, kay James Louis Lamira, kay Richard Belarmino Oyaw. Yan. Si Lislyn Munoz. Good afternoon din kay Joel Luistro, kay Delit Venus from San Pedro City, from Malabon, kay Lea Navarro, ayan, kay Jonas Hermosora, okay,
Meron na ba dyan? May mga nag-share na rin ba? Marami na po. Marami na. Marami na guys na nag-share ng ating live coverage. So, sinusulat na po ng aking partner na si Jolette doon sa ating ruleta. So nakaka-excite ito, nakaka-excite talaga. Grabe, ang sarap, no? Ang sarap na feeling na kausap ko si Geraldine, yung nagbibigay tayo, di ba? Yes. Ng blessings. So God bless po sa ating lahat. Maraming salamat. Ayan. Good afternoon kay Chan Vagonte. Biruin mo nga naman, no? Sa training nga lang, no? Kung full course na BT, magkano rin 'yon? So, ibig sabihin, blessings po 'yon, no? Para sa ating lahat. So, 'yun yung kagandahan, no? And pero yan, guys, gusto ko munang ipakilala sa inyo, no? Yung ating sponsor. No? Isa sa may-ari ito ng Far East Maritime Center, Training Center. Gusto ko ipakilala sa inyo si Mr. Om Ferias. Ayan. Hello, Om. Hello, good afternoon, Sir Rinel, and good afternoon to all our audience, no? Oo. The Buhay sa Cruise Ship community. Wow. Yes. Buhay sa Okay, cruise ship. maraming salamat at binigyan mo kami ng ganitong pagkakataon or opportunity na magbahagi tayo, no, sa aking mga miyembro ng Buhay sa Cruise Ship ng libreng pa-training. So at sana request ko lang na sana hindi lang dito nagtatapos. Sana next month, Sir Om, baka pwede naman magbigay ulit tayo. Alright guys, sige, announce ko na siguro, sir. No? Supposed to be later pa. If di kayo mabunod this time, next month, we will do this regularly. Para sa ating mga kababayang Pilipino na nagbabalak mag-cruise ship that wants to attain the cruise ship dream, the travel the world for free and earn dollars. All right. Yes. And gusto ko ring ipakilala, no, yung iyong vlog, no? Ang Far East, meron kayong vlog, no? Ang FEMFI TV. Baka pwede mo namang i-share sa amin kung ano ba yung FEMFI TV. So, FEMFI TV is the official and only YouTube channel ng Far East Maritime Training Center. And then dito sa FEMFI TV, yung mga feature natin dito is yung basically we answer the questions, yung mga FAQs like para saan ba yung BT, ano ba yung STCW, and then COP. Yeah, we tackle those kind of topics. Ayan. FEMFI TV. Subscribe kayo. Yes. Okay. So at least magagabayan mo, no, yung mga aspiring seafarers, yung mga hindi pa marunong sa pagbabarko, kung all about dun sa mga trainings. Yun yung mga dinidiscuss nyo rin na topics, no? At kanina nga lang ay ginawa mo kong panauhin ng iyong programa. Nagpapasalamat ako sa iyo dahil kahit pa paano mai-share ko rin yung aking istorya, no, sa aking mga members. Gusto ko nga palang batiin muna rin, no, si Misael de la Torre from Rizal. At God bless din sa iyo kay Lislin Munoz. Ayan. Ayan, ikaw naman batiin mo sila, Om. Ayan. Pakipasa na lang. Okay, kaya natin to, no? Kaya natin to. Kay Mr. Franz Tapia, good afternoon sa iyo, Mr. Franz. Sana ikaw ang mapili. Okay, kasama rin natin si Uy Otolam, Claim It. Ayan. Talagang nagpa-follow to si Uy Otolam dahil nabanggit ko dun sa aking post, no, kanina, kahapon. Kumbaga, hindi na sana all, kundi claim it na ang bagong kasabihan ngayon. Ayan.
So yun, i-claim na natin to. Yan. Good afternoon din kay Eman Paul Abellano. Sana mapili sa training sa January Far East. Eto, bisitahin muna natin si Jolette kung anong nangyayari dito at kanina pa nag-e-enter ng mga pangalan ng bubunutin. Pero pag-usapan muna natin, no? Ano ba itong blended training na nangyayari? Kasi meron akong mga members no nagtatanong sa akin, "Sir, ano na bang bagong new normal ngayon sa training center, sa Maritime Training Center? Ano ba yung blended learning? At saka kailangan ba talaga ng mga estudyante na face-to-face? Ano ba ang nangyayari ngayon? Baka pwede mo kaming mabigyan ng paliwanag dyan." Alright, Sir Rinel, blended learning is the combination ng face-to-face and any remote learning. Okay. Alright, actually, this is a blessing, yung blended learning na yan, no? Bibigyan ko kayo ng example, guys, in the past, our training, for example, basic training, yan na lang, yung pinaka-requirement natin for Seaman's Book, basic training. In the past, you need to attend every single day. Sa training center, you need to go to the training center every single day for 10 days. Guys, ayan. Wow. Yun yung dati, no? Alam naman sigurado ng ating mga parokyanong cruise ship crew. Right, but dito sa blended learning, for example, due to pandemic, no, may mga quarantines tayo. For example, nasa Cebu ka. Alright? Okay. And gusto mo mag-training, pandemic, medyo mahigpit, no? Ayaw mo munang lumabas-labas. Dahil blended learning tayo, you can now take your training in the comforts and safety of your home. Wow. Okay? Yung theoretical part will be purely online. Pero siyempre, because of STCW courses natin kasi is may halong practicum. So meron pa rin talagang face-to-face. Yes. Okay? So yung face-to-face, yun yung may firefighting, yun yung donning of immersion suit, yung, alam mo yun, Sir Rinel, yung tatalon sa swimming pool, di ba? Yes, oo. Siyempre, hindi ka naman pwedeng tumalon sa swimming pool via online. Oo naman. Walang assessor doon, walang mag-a-assess. You still need to go to the practicum site. Yun po yung ating face-to-face na part, no? You need to attend the practicum sa practicum site ng So, medyo nawawala. Nandito na ba tayo, guys? Pasensya na. Nandito ba tayo ulit? Ito, okay ba? So, nawala na. Ito, mukhang bumabalik na tayo. Pasok ko na lang ulit, Sir Om. Okay, ayan na. Sige na. Pasok ko na lang.
Sorry guys ha, medyo nawala tayo, no? Yung internet medyo, pero ito nagbabalik ulit tayo. Talagang kasama 'yun no sa live, no? So hindi talaga maiiwasan. So ayan. Okay lang. Ayan, okay na po daw. Okay na po daw, sir. God bless, God bless. And ito, i-join ulit natin si Sir Om. Alam ko, ayun nga, about dun sa blended learning. Yun yung pinag-uusapan namin ngayon, kung ano ba yung kaibahan. So, nakaka-relate naman ako doon. Alam nyo guys, napakaswerte nyo, no? Unang-una, merong ganitong pagkakataon na blended learning. Ibig sabihin, at the comfort of your home, pwede ka na mag-aral, theoretical, at pagka practical naman, doon na kayo sa pinaka-site. So, ibig sabihin, kung 10 days yan, 9 days kayo nag-aaral online, hindi nyo kailangan mamasahe, hindi nyo kailangan bumili ng pagkain sa labas, dagdag gastos pa yan. At yung comfort of your home, meron lang kayong wifi, kausap nyo na yung instructor, at pagdating na ang time na magpa-practicum na kayo, or PT, no? Pupunta na kayo sa site, doon lang kayo mag-aakwal o magpe-face-to-face. So, malaking katipiran po yan. Hindi katulad namin dati, no? Grabe ang gastos namin. Pagkain, pamasahe, araw-araw, biyahe, travel time. Ngayon, nasa bahay na lang kayo. Ayan, balik natin si Sir Ayan. Yeah, medyo nagkaroon lang ng commercial break. Alright. So, back to what I'm talking about earlier, no? Tama si Sir Rinel. Excuse me. What you can do here is that yung theoretical part, which is the majority of the training, you can do it at the safety and comforts of your home. And then, kapag katulad ni Sir, Ma'am Era, no? Taga Bohol. Okay, ang tanong ni Ma'am Era. Si Ma'am, nasa Bohol. Tapusin niya muna yung 8 days niya na 8 days niya na theoretical sa bahay nila, and then kapag pinagre-report na siya sa kumpanya, no? Pinagre-report na siya, majority of our, if not all, no, majority of our manning agencies are here in Manila. Tama, sir, di ba? Yes, so yes. You don't have any choice but to go here in Manila kasi magre-report nga kayo to pass your requirements and all. OWA, nandito OWA, di ba? Alright. So pagpunta nyo dito, saka natin isi-schedule yung practicum nyo. Di ba? Napaka-convenient nun. Ayun. At least medyo, guys, maliwanag na sa inyo kung ano yung blended learning ngayon, no, na nagaganap. So, yung face-to-face, gagawin lang sa practicum, at yung theoretical ay ginaganap online or via Zoom siguro, hindi ko alam. Ano bang ginagamit yung platform? Alright. When it comes to online learning kasi, sir, meron tayong tinatawag na learning management system. No? There are different kinds of learning management system, but Far East opted for Google. Ayan. So, we're using Google Workspace. All our operations here in Far East Maritime, kahit yung office operations namin, we're doing it, yung collaboration ng Google Workspace. So, diba, usually kasi ibang training centers, they're using their own learning management system. Yes. Ang naging problem kasi sa ganun, no? Hindi ko naman sila sinisiraan. Having your own learning management system is a prestige, no? But when it comes to simplicity na lang, no? Kasi ang seafarers kailangan ng mismo account. Diba, sir? Yes. Kailangan ng mismo account. Okay? Sir Rinel, yung video na nag-explain kung paano gumawa ng mismo account. Which every seafarer needs right now to transact with Marina. And mismo, yung mismo is very much, kumbaga mas madali siya yung interface mo pagka Gmail ang gamit mo. Yes. Okay? So if you have Gmail, mas madaling
mag-retrieve ng password sa mismo, yung mga ganung bagay ba. Mm. So why not, kung may Gmail na sila, why not gamitin na lang natin Google service like Google Classroom and Google Meet, no? Okay. So we're now utilizing Google Workspace para mas mataas yung yung kumbaga storage and capability niya. Pero Google pa rin. Ayan. Okay, Google pa rin. Oh, yan guys, at least alam na natin kung ano yung blended learning and para nga pala doon sa mga members natin, no, yung mga mag-enroll dito sa Far East, meron po tayong binigyan po tayo ng magandang diskwento, no? Para exclusive lang po sa Buhay sa Cruise Ship para sa mga mag-enroll. So, ang gagawin nyo lang po is either pumunta kayo dito, mag-walk-in kayo at sabihin nyo na member kayo ng Buhay sa Cruise Ship ni Sir Rinel, or otherwise nakita nyo naman yung discount card, di ba? Meron tayo nun, pwede nyo ipakita rin yun. Papakilala ko sa inyo yung dalawang nagagandahang dilag na sa Far East na kung sino yung hahanapin nyo. Ayan, nasa na ba si Gina at saka si Geraldine? Papakilala ko lang sa inyo guys. Nasa na sila ngayon? Wala. Gina, Geraldine, papakilala ko lang kayo. Yeah. Ayan, dito tayo. Ayan. Dito na lang, dito. Ayan. Dito. Ayan. Papakilala ko lang guys si Ma'am Geraldine at saka si Ma'am Gina. Sila yung hahanapin nyo dito sa Far East. At lagi po silang nakahanda or ready para sa inyong inquiries. 24 hours a day daw. Ayan, sinabi nila. So kung meron kayong mga questions about kahit na sa BTREN or kahit na sa anong training courses na kukunin nyo, sila po yung inyong hahanapin. So yan guys. Maraming salamat sa inyo, Gina at Geraldine. Thank you. Thank you po sa Buhay sa Cruise Ship. Sa pag-supportin po sa Far East Maritime. Okay. So any inquiry po, huwag po kayo mahihiya na magtanong. Welcome po kami dyan. Ayan. Just give us a call and we'll answer you back. Okay. Thank you. Thank you. Thank you, Sir Rene. Thank you. Bye-bye. Bye. Ingat. Sige. Ayan guys, kilala nyo na si Ma'am Geraldine at saka si Ma'am Gina ng Far East. No? So yan. And guys, papakita ko lang sa inyo, nakakailan na tayo. Jolette, mukhang napakarami ng mga pangalan yan. 87. Okay. Counting. Meron na tayong 87 and counting na mga parapol. Naku, excited talaga ako rito. Sana manalo po kayo, guys. Oo. Pero ito nakakatawa, no? Basahin mo nga ito. Sir Rinel, artista. Ano yan si Sir na naka-shades? Wow. Oo. Ano lang, artistahan lang pagdating sa misis ko. Pag late ako nakauwi. Ayan. Ayan. Grabe. Oo. Magandang araw Sir, sa iyo. ko lang din pala yung aming I-explain ko rin pala sir yung aming online enrollment. Okay? Okay, sige. Paki-explain. When it comes to our online enrollment, guys, no? Napakadali na lang, no? Punta lang kayo sa Facebook page ng Far East Maritime Training Center Manila. Again, Far East Maritime Training Center Manila, and then i-click nyo lang yung enroll now. Na makikita nyo kagad yun, parang may button doon. Napakadali na lang, no? Punta lang kayo sa Facebook. Okay? Okay. So you just click that enroll now, pupunta kagad kayo sa forms, makikita nyo na rin doon, guys, yung price and yung schedule. Okay. So doon pa makakapili na kayo. But then again, like what Sir Rinel said, exclusive for our aspiring and existing cruise ship crew sa Buhay sa Cruise Ship, yung community.
Far East Maritime Training Center offers 5 to 10% discount on all your training. Okay. At saka mabanggit ko nga pala, no? Exclusive din po ito, hindi lang po sa cruise ship, no? Kasi di ba meron tayong mga maritime courses na for tanker, container, cargo. So kasama po kayo guys. Kasama rin po kayo guys. Any courses po ng Far East na ino-offer, kasama po tayo. Hindi lang po sa cruise ship. So yan. Maraming salamat dyan. Para po sa mga marino. Magkakaroon po tayo ng cut-off, no? Mga 2:30. Kaya i-share nyo na ito, 2:30. Sasarado na po natin yung yung mga names na ilalagay natin doon sa ating parapol. And then after that, mga 2:45, 15 minutes, 2:45, i-announce na po natin. Papaikutin na po natin ang ruleta at i-announce na po natin yung winner. Eto guys, sasabihin ko sa inyo, magpasalamat tayo. Una-una, hindi man tayo ang makuha. No? Pasalamat natin yan dahil member sa nating ka-member ang nanalo ng training. At hindi pa dito nagtatapos dahil ipinangako sa atin ni Sir Om na next month or the following months, magkakaroon tayo ng libreng pa-training. Isa po ito sa advocacy ko at kalinyada natin ang Far East sa aking advocacy. Kaya nagpapasalamat ako, Sir Om, sa ganitong opportunity. Okay, you're welcome, Sir William, and of course, for the community of Buhay sa Cruise Ship. Mabuhay kayong lahat, guys. Itaguyod natin ang marinong Pilipino sa linya ng maritime industry, which is ilang centuries na we're known for. Na when it comes to crew, mapa-passenger, mapa-container, tanker, offshore. Yes. We are the number one choice of foreign or principals, guys, no? Itaguyod natin na palaging ganun. Oo. Nga pala guys, no, doon sa mga nahuli dito sa ating live show, para po sa hindi nakakaalam, ang kausap ko po ay si Sir Om Ferias, engineer. Siya po ay isa sa may-ari ng Far East Maritime Center. At ewan ko, isisingit ko siguro ito, magugulat siya. Ayan, kasama rin natin ang kanyang kapatid. Nagulat na si Joshua. Joshua! We're live. Live yan. Hindi niya alam siguro. Siguro alam na we're live. Well, ayun guys, no. Maraming salamat. And ito, malapit na po, mga 1 minute na lang, isasarado na natin yung mga names. At siguro nakaka-100 na tayo mahigit. 94. Isagad na natin ang 100. 94 entries. 94 entries. So yun. Ito yung sinasabi ko, Om, no, sa kanila na alam mo, pagka mapagbigay tayo, no, sa kapwa natin, wala tayong hinihinging kapalit. Ang resulta nito ay talagang pabalik sa iyo 1,000 times, no? Kung ikaw ay mapagbigay ng blessings. So, guys, sabi ko nga sa inyo, pagka meron nakakatulong sa inyo, tulungan nyo rin sila, no? So, yun lang ang masasabi ko. And congratulations kung sino man ang mananalo dito. Very lucky talaga. Siguro, ang piliin natin 3. Una, 3 lang. Yung unang mananalo, yun talaga yung winner. Pangalawa, pangatlo, kasi hindi natin masasabi, baka wala rito, o baka ma-disqualify or something. At least, doon sa 3 na yon, yung naunang napili natin, yun talaga yung pinaka-winner. Yung pangalawa, pangatlo, naka-reserve. Di ba? Parang gano'n.
First time ko lang kasi ito guys eh. First time ko lang kasi gumawa kami ng ganitong programa, itong Buhay sa Cruise Ship. Kaya yung rules medyo, yung mechanics medyo pabago-bago pa, kaya pagpasensya nyo na. Pero ang importante dito, yung nakapagbigay tayo at nakapagpasaya tayo ng mga tao rito. Ayan. Yun lang. Sige, Sir Rinel, ganito na lang gawin natin. Malinaw ba sige. ako? Malinaw na. Alright. For the first one na eligible, Yes. we will give the free training. Okay? Okay. And for the second two na eligible, Okay. I'll give 1,000 peso discount. Oh. Grabe, biglaan yan, ha? So, parang tatlo talaga nanalo nito. Grabe, guys. Ayan, ready na. Isa na lang. Habol na isa. Okay. Isa na lang. Magsisimula na po tayo. Ayan. Exciting. Grabe. Grabe tong ganitong palaro, no? Bali kanina ang post lang natin, isang libreng training. Ngayon, yung tatlo na mananalo, meron pa tayong pa-voucher, training voucher worth 1,000 pesos. So, tatlo. Pakilala ko rin kaya to si Joshua, pwede ka bang dito? Pakilala ko lang si Sir Josh. Millennial na boss. Millennial bosses dito sa Paris. Ayan, si Sir Joshua. Ayan. Oh, artistahin din, di ba? Okay, kompleto na guys. Ito, papakita ko sa inyo. Ready na? Tingin nga yung ano. Pwede ba makuha yan? Ay, hindi. Lipat na natin. Alright guys, ready na ba kayo? Kaya pakita mo rin dito. Ilan yung final count? Ilan yung final count? 100 po. Total of 100 entries tayo for today at tatlo po ang mananalo. Eto, magsisimula na tayo. Umpisa na. Hindi, dito. Pakita mo rin sa akin dito. Kasi itututok ko. Itututok ko. Kasi hindi makikita na. Eto na, ready na po kayo guys. Ready na. So guys, papakita ko na sa inyo yung spinning wheel. Ayos na. Nice. Well guys, ito po yung ating spinning wheel. Alam ko hindi nyo makikita yan. Sa susunod, share screen natin yan. Pero nakikita ko yung mga ilang pangalan dito, no? Katulad ni Michael Menyes, Rhea Bugaso, Mbile, Euphoria Meets, MJ Cator Devota, Mag, M. Ople, Teresa Jean Oco, Randy Paglinawan, Johnny, Liseline, Irish, Francis, Euphoria, ang dami po. Nandito po yung mga pangalan nyo. And ito, umpisahan natin. Siguro, yung third prize muna. Third prize na training voucher. Ngayon, paano ba ito yung na-operate? Ipipindutin ko lang? Saan gagawin? Anong gagawin? I-click lang? I-click ito. lang po yung... Sandali guys ito. Okay. Hindi pa to mamaya. Trial lang to, trial. Kaya lang, wag natin pakita yung pangalan, baka ma-disappoint eh. Trial lang po. Ayun na. Gano ba? Ayun. Ayun. Okay. Close ko.
Okay. Sabihin mo pangalan. Oh, yeah. Okay, ready na. Alright, this is the Third game prize, time na third talaga. prize. Sir, game time na talaga. Oo, wala tong daya. Nandito po lahat. Pakisulat na lang yung name, ha? Pakisulat. Okay, ready na. Ang third prize na mananalo, Sir pakipindot yung raffle. Pakipindot. Para sa third prize. Yan. Yun. Ayan na. Higit mo yung screen. Tulong ng rolyo. Ang spinning wheel. Ito na po. Say, claim it. Yan. Alright, ito na. Ayun. Sino to? Si Shirald Avila Merambel. Nanalo ka ng 1,000 pesos worth of training vouchers. Congratulations. Congratulations, Sheila Avila Merambel. Nanalo ka. Napakaswerte mo. God bless. Remove. Ayun. Okay. Next na tayo. Second prize worth 1,000 pesos training vouchers. Kanino kaya mapupunta? Spin a wheel. Yeah. Pinindutan ni Joshua. Yung isa, yung kanina nakilala nyo. Ayan. Ayan natin. Ayan. Paki-announce sa Sir ang pangalan niya is si Ann Tonolete. Oh, Miss Antonolete. Congratulations. I-claim if you want to claim your voucher, mag-PM ka lang sa Facebook ng Far East Maritime Training Center. Okay, anyway, nakasulat naman dito kung sino yung mga nanalo, nasulat nyo, no? Okay. And ang pinakahihintay na lahat, ang libreng training of any courses na gusto nyo. Ito na po yun. Nawala. Ayan, remove. Ayan. Ito na po yun. Guys, yan, i-congratulate natin, ha? Tandaan nyo, hindi man kayo manalo, okay lang yun. Ang importante, isa sa ka-member natin ang nanalo, isa sa ka-member natin ang nabigyan ng opportunity na manalo dito sa ating pa-contest. Oh. Sorry, ako'y screenshot yung Okay, ready na. Sir Sir Joshua, eto na. Far East Maritime Training Center. Ito na po ang mananalo ng ating libreng free any training courses. Ito na. Sino kaya yan? Claim it. Ayan na. Oops. Eto na. Sino ang maswerte na ito? Si Yayeng Villarba. Ha? Yes, siya na yung free any training courses. Si Yayeng Villarba. Sir Yes, sir. Yeah. Yan. Yayeng Villarba. Paki-mention siya, sir. Yung ating leader. Ma'am? Si Ma'am Siya Yayeng? Tama ba? Siguro, Ma'am Yayeng to siguro. So, Villarba. Ma'am Yayeng, congratulations sa inyo napunta ang aming free training for the month of June. No? Alright, Yan, so, pahabol. okay. I-PM mo lang kami sa aming Facebook page, Far East Maritime Training Center, to claim your free training certificate. Ayan, certificate of free training. And then, sige, may pahabol pa rin ako sa iyo, Ma'am Yayeng.
kung personal ka magpupunta dito sa Far East Maritime, personal mo sa akin kukunin yung certificate mo. Pwede na rin kitang i-mentor dito kung paano ka mag-a-apply sa mga planning agencies. Ayun, grabe naman yan. Woo! Grabe, power. And masasabi ko nga pala, no, mabanggit ko, yung syempre, alam nyo, kine-credit tapan ng buhay sa cruise ship. Automatic anyway, ayun, nawala ulit. Pero, guys, nawala, no? Nandiyan pa rin ba ako? Wala ulit. Nawala. Nawala? Sabi ni... Nawala ulit o ready na? Meron pa rin? Meron pa rin ba tayo? Wala na. Okay na? Naka-on na? Ayun guys. Minsan nawawala. Talagang kasama yon, technical difficulties. Congratulations sa lahat ng ating mga winners. Sa ulitin po, magkita-kita po ulit tayo next month. Dito po ulit. At ituloy-tuloy lang natin itong pagtulong natin sa ating mga kababayan. Maraming salamat ulit sa inyo, Far East Training Center, Maritime Center. At binigyan nyo kami ng ganitong pagkakataon upang makatulong sa ating mga mamamayan. God bless po sa inyong lahat. At dito na po siguro ako magpapaalam. Maraming salamat po. Abangan nyo po ang vlog ko. Pinuntahan ko po ang Far East Maritime Training Center at papakita ko po sa inyo yung mga firefighting doon. Live tayo doon. At yung opisina, papasyalan din natin yan. Papakita ko sa inyo. Alright guys, maraming salamat po ulit. Sa susunod po ulit ha, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Tuloy lang ang buhay. No? Alright. Bye-bye po guys. Maraming salamat sa inyo lahat. God bless po.